Hello guys, hindi na naman mga maglakat. For today's ganap, makakadto kami sa barangay San Andres. Kay tiya adi nga kandudo nga patid. Nagawa ngadto kay nasugad may ako na maupay nga pamarigoan ngadto. I don't know kung harayo ba o harani tiya. Ipagbaktas ngadto na. Hit nga pamarigoan. Sasabuton it mini ngadto na. Yan na iya din na kami habay-bay. Hindi kami pag-aagi para medyo dire traffic konta. Okay guys, sige. Let's go. Sa baryong tahimik, umaga'y ligaya, huni ng maya, hatid na biyaya, sumasayaw ang dahon, dampi ay mahinahon, pusong napagod, biglang umahon, langhap ng palayan, bangong kay sariwan. Sa bawat paghinga, bumalik ang diwa. Higa sa banig, hindi na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya. Tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Kape sa baso, tamis ay kasundo, tinapay na mainit, dagdag na ginhawa, kuwento sa silong, tawa'y naglalakbay, pagod na balikat, biglang gumaan, lakbay ng hangin, bulong na banaya, pintig ng damdamin, tibay na matatag. Higa sa banig, himbing na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya. Tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Kung pumasok ang alinlangang kulimlim, sindihan ang lampara, liwanag ay lalalim. Sa likod ng ulap, talay magliliwanag, bukas na umaga, saya'y usad. Higa sa banig, himbing na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya. Tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Tahimik ang gabi, sigla'y di mawawala, bukas muling gigising. Sa baryong tahimik, umaga'y ligaya, huni ng maya, hatid na biyaya, sumasayaw ang dahon, dampi ay mahinahon. Sa wakas, nidangat gihap kami. After almost 2 hours ng pagbinaktas ng Huni ng maya, Jody na gihap. Makakasiring ka na talaga nga. Ay, The view is sounding like everything that happened. Praise the Lord, worship Christ with the best of your portions. I know I won't forget all He's done. so asyalad to guys. Sana bisitahan dami niyo. Adin hiya barangay San Andres, Borongan City, akan sa Riau Falls. Harayo hiya pero
Sulit talaga ito yung pagkadi. Sana hingadi ka mo. Asyalat ka guys. Salamat. Bye. Pusong napagod, biglang umahon, langhap ng palayan, bangong kay sariwa. Sa bawat paghinga, bumalik ang diwa. Higa sa banig, himbing na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya. Tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Kape sa baso, tamis ay kasundo, tinapay na mainit, dagdag na ginhawa, kwento sa silong, tawa'y naglalakbay.